Matagumpay na nasagip ng mga tauhan ng Piuduran Municipal Police Station ang 4 na minor de edad na biktima ng human trafficking. Alas 5 ng hapon nitong Miyerkules, Setyembre 3, nang makorner ng otoridad sa Barangay 4 Piuduran Port sa Piuduran Albay ang mga biktima kasama ang 2 sospek. Ayon kay Police Staff Sergeant Riza Pitas, investigator ng Piuduran MPS, 3 sa 4 na biktima ay mga babae. Kinilala naman ang mga sospek na residente ng Katayngan, Masbate at Caloocan City. Batay sa ulat, nag-report sa Katayngan MPS ang kamag-anak ng isa sa mga biktima. Hindi na daw kasi ito nakauwi matapos ang kanilang klase. Agad naman na napag-alaman ng pulisya na lula ng barkong biyaheng Masbate papuntang Piuduran ng mga biktima na agad naman ay tinimbre sa Piuduran MPS. Hindi namin alam na may kasama pa silang legal age. Kasi ang target lang namin is yung 3 kung ma-recover namin. Hinanap namin na kung may kasama silang matanda. Yun, hinanap pa namin kasi tumakas yun eh. Pero ang ginawa namin, sinarado namin yung port, yung area, yung gate para masala namin yung mga palabas at papasok na tao. Inalok umano ng trabaho ng mga sospek ang mga biktima sa Muntinlupa City. Ito rin po yung time na yun na yung mga magulang, bantayan po natin yung mga anak natin, lalo na pa nga mga minor. May mga bagong kakilala, baka hindi na rin pumapasok sa school ang mga anak natin. Baka po nare-recruit na yan kung sino po magpangakuan ng trabaho at lumayo sa lugar nyo na maaari pong ma-exploit sila. Kasi sa kabataan po ngayon, dapat mga ganong edad po, nasa school pa sila. Kasi piniprepare natin yung future nila. Dapat bilang magulang, andun tayo para maggabay sa kanila kahit nasa labas ng bahay sila. Kasi mahirap po maging biktima ang mga kabataan ngayon. Kasi kung hindi namin yun na-rescue, possible, andun na sila sa Muntinlupa. Hindi natin alam kung anong talagang trabahong talagang aabutan nila. Nakumpiska sa mga sospek ang dala nitong sasakyan na gagamitin sana patungong Muntinlupa. Desidido naman ang mga pamilya ng mga biktima na magsampa ng kaso laban sa mga sospek. Nasa kustodiya pa ng kapulisan ng mga sospek na naharap sa kasong paglabag sa anti-trafficking law. Nagpapatuloy naman ang masusing investigasyon ng mga otoridad sa posibleng koneksyon ng mga sospek sa iba pang grupo ng mga kawatan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.